Magandang araw sa ating mga kaprinting. Bale, hindi ko napapakita kung paano ko dinesign ito. I-skip na natin at diretso na tayo sa printing gamit yung sublimation paper. Tara! So bale, kinakat ko tong edges ng design para mas maganda kapag i-print na natin siya, para matanggal din natin yung mga nagkalat na mga ink dun sa edges ng papel. Siyempre hindi natin maiwasan yan, dumitikit din sa tela pag pinapress natin. So ito, na-prepare na natin itong design. Magsimula na tayong mag-heat press. Ito na yung finished product natin. Ang ganda. So guys, ganun lang. Ulitin lang yung proseso hanggang matapos lahat ng damit.